Alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip. Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony. Mara Tony. Ikaw, anong trip mo? Ay, sa lahat ng mga magaganda dyan! Kaway-kaway! Mag-ingay! Samahan si Maratone! Alam mo, sa panahon ngayon, hindi na pwedeng nagda-doubt ka sa sarili mo. Hindi na pwede sa tuwing tumitingin ka sa salamin, my gosh, ang pangit ko! Hindi ganon. Dapat tuwing tumitingin ka sa salamin, tanggapin, mahalin, yakapin ang sarili at sabihin, I love myself. Diba? Alam mo kung walang nagmamahal sa'yo, mahalin mo kasi muna yung sa sarili mo. Hindi yung naghahanap ka lagi ng validation sa ibang tao. Alam mo, makakwento ko lang, no? Sabi ko nga, growing up, hindi naman ako pinanganak na sobrang ganda. May mga times sinasabihan ako, ano ba yung anak mo, Cesar? Napabayaan sa kusina. Pero when you get to know yourself more and deeper, mas may iisip mo, oo nga no, hindi pala importante yung sinasabi ng ibang tao. Mas mahalaga pa rin na alam mo sa sarili mo, wala kang tinatapakang tao. At syempre, bukod dyan, kung meron din naman chance na you can express yourself or enhance yourself, wala rin naman masama dyan, di ba? Alam mo, nasa panahon na tayo ngayon kung saan lahat ng bagay pinapaganda at pinapalaki. Aminin mo, isa ka rin sa mga tao ang hilig manood ng mga umaalog na malaki dyan. Akala mo original, hindi be, silicone yarn. So well, this year, it's already 2025. There are a lot of things na pwede naman natin i-improve. Pwede naman natin i-enhance. Sabi ko nga niya sa inyo, itong si Maratoni, pag nakita mo sa personal, pag nakita mo yung lumang picture, hindi talaga ganito ang itsura ko. Marami lang tayong, basta. Talagang mapapasalamat, Dok! Okay lang yon. Huwag kang mahiya. Pinaghirapan mo yan. Inipon ko to. Pero still, kung wala pa namang budget o kung hanggang ngayon ay ikaw ay okay ka na sa sarili mo eh. Alam mo na, tanggap mo na pero may konting kulang. Feeling mo medyo malaki ang tiyan, medyo malaki ang braso, medyo malaki ang muka. Ay, itakbo mo na lang yan. Yes, that's right. Of course, namimigay din po tayo ng libreng singlet sa mga gustong tumakbo sa fun run. Meron po akong binibigyan na singlet sa aking programa. Dito po, 3 to 6 p.m. yan sa ating Facebook account. It's Maratone, Maratone. Okay? Oh, think positive, B, ha? Huwag mag-think negative. Pangit yan. Anyway, nakasama nyo pa rin ang inyong daldalerang atleta. Napalabangan sa kahit anong karera, basta may pera. Susunod na po ang programang EDSA by Diego Bandido. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. No.